Yo, what's up mga karancho? Ito na nga. Yung ganap natin, wala tayong intro, kaya ito na lang, magpapaliwanag na lang ako. Sa barangay ka magpaliwanag. Ito na nga. Madalian yung ganap natin kanina, kaya wala tayong intro. Kaya ayun. Awa ng Diyos, nadali naman natin, nakuha natin yung problema. Sa mga troubleshoot tungkol sa mga misfire. Ayan. Mga 6 cylinder, 4 cylinder, mas madaling hanapin kung saan ang misfire. So, yun na nga. Panoorin nyo na lang ang ating ganap kung paano natin nakuha yung misfire nung makina. Ang sasakyan na yun ay Dodge Charger 2015. Panoorin nyo na lang kung paano natin na-solve ang trouble nung misfire. Panoorin nyo na lang. Ayan mga karancho ang ating project. Kung mapapansin nyo, ang makina may palyado. Diba? Karamihan nito may sira ang coil. Kaya lang, kailangan natin tanggalin ang intake manifold para makakuha natin yung coil dito sa kabila. Ayan. May coil din yan dito. Tatlo yan dyan, tatlo rin dito. Tatanggalin natin to. Okay. Ika na natin. Kadalasan ang sira nito, ito, naglilik yung kuryente rito. Makikita mong mailig kasi may kulay puti siya, may spot na kulay puti. Papakita ko sa inyo mamaya pag nakita na natin.
Wala sang leak, walang... Pag may leak kasi, may spot na puti. Ngayon titingnan natin siya sa spark plug. Spark plug tayo magbabase. Kung mapapansin nyo, yung coil ang lagay ko mula sa kaliwa pa kanan, ganon din dito, para makikita natin kung aling spark plug ang may problema, kung anong cylinder yung may problema. Yung spark plug pare-pareho. Ibig sabihin wala rito. Tingnan natin sa kabila. Ayan. Kita nyo yan. Basa. Basa siya ng langis o kaya basa siya ng gasolina. Ibig sabihin, itong cylinder na ito hindi gumagana. Cylinder number 5. Cylinder number 5 ang hindi gumagana. Tadi. Cylinder agam pangsa. Mapisungod to. Pinset wala pinset nada. Mas mapinos kita wala. Ako say gaya lahat ko.
dito natin nakita yung problema. Ito yung cylinder number 5. Kasi ito yung 1, 2, 3, 4, 5. Yan, number 5. Yan natin nakita yung problema. Sana coil lang yung problema. So, siyara mo din. Ayos. Doon. Ayos na. Dati mapalag yung makina, ngayon ayos na. Coil lang yung problema. Ayos! So ayun na nga mga karadyo. Wala na yung ating pasyente. Nadali na natin. At nagmamadali. Nakaka ano na siya eh. Pangatlong shop na itong pinuntahan niya. Pangatlo sa akin. So yun na nga. Nakatapos na naman tayo ng ating ganap. At muli po, ako'y nagpapasalamat sa inyo mga nanonood. Ako'y nagpapasalamat sa inyo mga panonood sa aking mga video na kahit na paulit-ulit na lang halos. Wala po talaga akong ibang magawa eh. Wala akong ibang may content. Pag uwi ko ng Pinas yan, magsasawa tayo ng maraming idea. So, yun na nga po. Hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat sa inyong mga panonood. Sa mga nagtatapos ng aking video, malaking tulong po yan sa channel ko. Na kunti na lang, 300 na lang ang kulang natin sa WH. Mga isang linggo na lang siguro. So, yun na nga. Maraming salamat. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, sana po mag-subscribe na rin po kayo. At ang ako'y makauwi na lang Pinas. Pag ako na-monetize talaga, mas baka umuwi na ako ng Pilipinas. Kahit maliit pa yung aking channel, pwedeng umuwi na ako ng Pinas. Kasi doon sa Pilipinas marami kong pwedeng gawing content. So yun na nga. Haba na naman ang aking daldal. Maraming salamat po sa inyo uli. At God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat. Bye-bye.